sunod. Okay, ang issue nito ay matagal lang hindi gumagana yung fuel gauge. Pero may diesel to. Halos magpo-full tank. Pinakargahan to ng may-ari. Matagal lang din gumagana yung fuel gauge. So, may gagawin tayo doon sa may fuel sending unit. Ano kung i-check natin kung ito bang fuel gauge ang sira o yung sending unit. May isi-short tayong wire doon mula doon sa may tanke. Dalawang wire, i-short nyo lang yon. Para pag sinort nyo yun, dapat umangat yan. Para ma-eliminate lang natin na kung ito ba yung sira o yung fuel sending unit. Pag ito umangat, buo to, sira yung fuel sending unit, ibababa natin yung tangke. ISUZU 4HJ1. So, ganito lang. Kuha kayong jumper wire. Kahit start natin yan, di tataas yan. Wala. Okay, punta tayo doon sa may likuran. I-short natin yung dalawang wire mula doon sa may tangke. Kailangan umangat yan. Okay, punta tayo sa likuran. Makikita nyo yung dalawang wire na yan. Yan, puti tsaka dilaw. I-short nyo lang yan. Galing yan doon sa may sending unit sa may tangke. Short nyo lang yan. Wait lang ha. Mahirap to eh. Ayan, naka-short na. Wala nga jumper wire, short nyo. Hindi natin umangat yung sa fuel gauge. Okay, ayan, naka-short na ha. Tingnan natin kung aangat yung fuel gauge. Yan, maangat yung fuel gauge. Buo yung fuel gauge, sira ang sending unit. I-check natin, ibababa natin yung tangke. Ganoon lang ang pag-test nyan. I-short nyo yung dalawang wire doon sa likod, yung dilaw tsaka puti. Hanapin nyo lang, nandun lang yung sa likod. Short nyo yun para ma-eliminate ng kung fuel gauge ang sira o ang fuel sending unit. Ibababa natin tangke para malaman kung sira pa talaga yung sending unit. Ganoon lang. Tignan nyo, umaangat. Kailangan natin bababa yung tangke para matest kung sira yung sending unit doon. Short nyo lang yung dalawang wire. Short nyo lang yung dalawang wire na yan. Dilaw at puti. Yun lang. Okay. Okay, baon tangke dahil sa fuel sending unit. Ito yung water separator. Babaklasin ko din mamaya yan. Tanggalin nyo lang to. Pindutin nyo lang yan. Yan, tanggal na. Ganun din to. Pindot lang. Okay, tapos i-jack nyo tong tangke. Tatanggalin nyo yung bolt dun. Ito, supportan nyo ito. Yan, tanggalin nyo yung bolt. Tsaka ito. Yan, tanggalin nyo isang bolt lang. Isang bolt lang ang makahawak ko dyan. Okay.
Ganun lang, jakan to. Bawas para madali ibaba, di mabigat. Kaya pala ayaw putol pa lang wire, ayaw mangat na fuel gauge, nangat-ngat ang daga. Pero check pa rin natin para sigurado. Ayusin yung wire, duduktungan. Puno na. Ayan, floater ng ISUZU DMAX 4HJ1. Ito ang sira. Ayan o, matanggal sa pagkakainang. Hindi ko lang alam kung repairable to, pero susubukan pa natin yung hinangin. Tapos testing natin. Medyo late na, bukas na ito pati-testing. Hinangin ko, bibili muna ako pang hinang. Ganun lang, subukan natin bukas. Ang gagana. Susubukan natin hinangin. Napakadumi. Gumising ko mamaya. Okay, hinihinang ko na siya. Hinihinang ko na. Lagyan ko pa ng super glue para di matanggal. Super glue. Lagyan ko yun. Pinatakan ko. Ayan pa, nakababa yung floater. Nasa 136 ohms. Kuha lang yung jumper wire. Lagay nyo sa ohms. Sa ohms. Hindi, dapat nagbabago yan. Pakyat. Yan, bumababa dapat habang tumataas yung floater o nagpo-full tank. Yan, nasa 29 yung full tank. 29 ohms. Pag walang diesel, yung sagad niya ng baba, nasa 145 ohms. Dapat yan dahan-dahan nagbabago. Yan. Yan yung maganda. Yan, sagad niya uli. Tapos pakyat dapat. Pag bumaba, tumataas. Yan. Yan. Subukan natin sa sasakyan kung gagana. Okay, testingin natin ha. Tingnan mo kung aangat yung iya, ha? Aangat yung rito. Nasagad yung angat ha. Yan, para kuyari full tank. Maangat. Dandahan lang yan, maangat. Testing natin. Mabagal lang yan. Ganyan talaga yun, mabagal. Inaangat na yan. Ibig sabihin okay na yun, ano.
floater. Yan, naangat na yan. Sagad natin. Okay yung pag solder. So okay na. Testing na to bukas. Yan, naka full tank doon sa baba. Dapat sagad yan hanggang F. Testing natin. Yan, naka full tank yan. Yan, sumasagad na. Full na Bababa ko naman doon, tingnan mo bababa ha. Yeah, baba natin. Para empty. Dapat yan bumagsak. Yan, bumabagsak na. Ibig sabihin na okay na yung floater. Okay, kakalahati ko naman. Kalahati, pero medyo mahirap, pero subukan natin. Dapat dyan umakas doon. Kalahati yan, ito full, kalahati. Tatakbuhin ko na lang para makita ron. Tingnan natin, mga kabayan, makakit yun dandahan. Okay, tingnan natin. Ayun na, umakyat. So, okay na. Tagumpay. Okay, binalik ko na. Pukpukin nyo lang dito para sa bara. Ganun. Yung mga slot yan. Tapos, pag okay na, pukpukin nyo rito. Pag ganun. Pag sasara nyo, pukpukin nyo rito. Yung mga lock, maglalak yan dun. Hindi pukpukin pag sasara nyo na. Para umipit. Pag ilalabas nyo, tutungkabin nyo to. Tungkabin nyo yan. Tapos, saka nyo papaluin papunta ron. Papaluin nyo papunta ron. Gamit nyo yung martilyo. Pag isasara na, sara nyo, pasok nyo doon. Pupukan nyo rito. Tapos pag okay na, isara nyo papunta rito. Pupukan nyo to. Pupukan nyo papunta dyan. Lahat. Pero lang, testingin na natin mamaya. Yan, kinakabit ko na. Medyo mahirap lang. Tsaka-tsaka lang. Hirap. Kaya naman. Tsaka-tsaka lang mga kapatid. Mahirap talaga eh. Mamaya, testingin ko na to. Okay. Okay na fuel gauge.
Gumagana na. Tagumpay. Gumagana yung fuel gauge. Gumagana na. Tagumpay. ISUZU DMAX 4HJ1.